it's me again, Eka, and welcome to Jamaica TV. In today's vlog guys, mag-a-update lang tayo dun sa payout natin sa Cash All. Sa video ko na to, ayan, rin. Na-cash out ko na siya and pumasok na siya sa PayPal ko. Guys, ito na yung email sa akin ng Cash All. Sabi niya dito is, you have received a payout. Thanks for using Cash All. Ayan. Ang date nito is November 21. As of now guys, meron na akong 39.98 sa aking PayPal account. Yan, nakakonect sa aking PayPal account yung aking HSBC card, bank card. Ayan, tingnan natin yung ito. Eto na yon. You received 3.94 euro from Justice GmbH. You have received a payout. Thanks for using Cash All. Ayan. Diba ang bilis niya dumating? At kinashot ko siya ng November 20. Pumasok na siya sa PayPal account ko ng November 21. O diba guys, maglaro-laro ka lang, may pera. Sa Cash All account ko, ayan, andito, nagpapakita dito yung PayPal paid out ko. So, nabawas dyan is 10,652 points. Ayan, dahil naglaro ako, $29, 29 coins na lang yung natira dati. Pero dahil naglaro ako, ayan, naka-earn ako ulit ng additional coins. Ngayon is 32,274 points na ulit siya. And